Sa nakaraang video, nakita natin si Leon Shao na papasok sa Alchemy Tower, dahil nais niyang magpatulong kay Yang Di, na buksan lahat ng kanyang meridians. Saka sa kasalukuyan, lahat ng kanyang meridians ay sarado pa, at kung mabubuksan niya ito lahat, ay mabilis niyang mababawi ang dati niyang tinataglay na lakas. Sa pagpasok niya sa Alchemy Tower, ay sinalubong siya ng babaeng receptionist. Walang atubiling binangit niya na kailangan niyang makita si Yang Di. Nagulat naman ang babaeng receptionist sa kadahilan ng mabigat ang pangalang dala ni Master Yang Di, ngunit parang baliwala lamang ito para kay Leon Shao. Tinanong ng babaeng receptionist kung si Master Yang Di ba talaga na dating guild master ang tinutukoy niya. Dahil sa kasamaang palad si Master Yang Di ay matagal nang wala sa Alchemy Guild at dalawang pang taon na ang nakararaan. Nagulat si Li Yun Shao, dahil inaasahan pa naman niyang magparefy ng ilang elixir kay Master Yang Di, para mapabilis ang pagbalik ng kanyang lakas. Sa ngayon, wala na siyang magawa kundi siya na lamang ang gumawa ng mga bagay na iyon. Alam ng buong mundo, nakilala siya bilang prodigy pagdating sa alchemy at martial arts. Bukod sa pagiging 9th class legendary alchemist, ay isa rin siya sa pitong elders ng pinakamalaking alchemist guild sa buong martial world. Ang kanyang mga achievement ay higit pa sa pinakamataas na level ng martial arts na tinatawag na military breaker. Kahit ang kanyang mga disciple ay kilalang mga halimaw sa buong mundo ng martial world. Ngunit sa kasalukuyan ay sobrang hina niya at malapit na siyang lumagpas sa magandang panahon para magsimulang magpractice ng martial arts. Wala na siyang sinayang na oras at napagdesisyonan na niya. Na, siya na lamang ang gagawa ng lahat ng kanyang kailangan para makapagsimula na sa journey niya sa martial arts. Inutusan niya ang babaeng receptionist na kunin lahat ng ingredients na kanyang ililista sa papel nang biglang may dumating na first class alchemist at pinatawag ang ababeng receptionist. Sumagot ang babae na pupunta na siya roon, pagkatapos nitong makuha ang listahan kay Leon Shao. Bigla namang kinuha ng first class alchemist na si Jirong ang recipe ni Li Yun Shao at tinignan ito. Ngunit itinapon niya lamang ito, na parang basura at inutusan ang babae na bilisang isang umalis. Pinaalis niya si Li Yun Shao, at sinabi hang hindi ito lugar para sa mga bata. Walang masabi si Li Yun Shao sa ginawa ng first class alchemist, sa kadahilan ng halos lahat ng recipe na kanyang isinulat, ay itinuturing na kayamanan ng buong mundo sa martial world, noong siya ay emperor pa, pero itong idiot na alchemist, ay tinapon lamang ang recipe, na parang walang halaga. Hindi ito pinalampas ni Liyun Shao, at tinuruan niya ito ng leksyon. Napansin ni Liyun Shao, na may problema kay Jarong. Tinanong niya ito, kung kakapromote pa lamang sa pagiging first class alchemist. Sinagot naman siya ni Jie Rong, na halos lahat ng tao sa lugar na ito ay alam ang bagay na iyon, dahil katatapos niya lang ma-promote noong nakaraang limang araw. Sinabi ni Li Yun Shao, na dahil sa ginawa niyang paraan, para mapataas ang chances niya na makapasa, at ma-promote ay nakakuha siya, ng malubhang sakit mula rito. Nagulat si Jie Rong dahil alam ni Li Yun Shao kung ano ang ginawa niya. Pero hindi niya ito pinaniwalaan. Dagdag pa ni Li Yun Shao, na ang unang senyales nito ay pamumuti ng mga daliri at pagsisimula nitong magbalat. Ang kanya namang acupuncture points ay nagsisimula ng maging hindi komportable sa tuwing sumasapit ang gabi. Mariin pa niyang sinabi na para mabuhay, ay kailangan niya ng putulin ang kanyang kanang kamay at wasakin ang kanyang dantian. Nabigla si Jerome dahil isa ito sa pinakamapait na sasapitan ng isang alchemist, sapagkat ang kamay at dantian ay importante para sa isang alchemist. At kung mawawala ito ay para naring walang saysay, ang kanyang buhay bilang alchemist. Akala ni G. Rong ay tinatakot lamang siya ni Liyun Shao, ngunit nang papaalis na at bigkasan ni Liyun Shao na alam niya ang lunas, ay napatalon si G. Rong sa harap nito, at hininto siya para hingin ng lunas. Piglang naglabas ng malakas na titig si Liyun Shao, na nagpa-atrust kay G. Rong, sa takot nito ay nagmakaawa ito, at nagpakumbaba sa harap ng maraming tao para mapatawad siya at ibigay na ni Leon Xiao ang lunas. Iningin ni Leon Xiao ang kanyang sinulat na recipe natin apple ni G. Rong, at agad namang kinuha ito ni Jerome. Pagkaabot ni G. Rong, ay siningahan naman ito ni Leon Xiao, sabay binagay kay G. Rong, at sinabing kailangan ko ng sampung piraso ng bawat ingredients sa recipe na ito. At dalhin mo ito sa Jewel Academy pagkatapos mong makuha ang lahat. Bago si Leon Shao umalis ay naglabas siya ng enkakatakot at malakas na aura hal mahugis layon, para ipamuko niya kay Jierong kung saan lang siya nararapat. Bago pa makalabas ng pinto si Leon Shao, ay binalaan niya si Jierong na tatlong araw na lamang, ang itatagal ng kanyang kamay, at kung susobra siya rito ay kalimutan na niya raw ang pagiging alchemist. Nabigla si Jierong sa sinabi ni Leon Shao, sapagkat wala siyang kampiyansa sa kanyang sarili, na mahanap lahat ng ingredients sa kadahilanang, halos bago pa sa kanyang paningin ang mga ingredients na nakalista sa papel. Tinanong pa niya si Li Yun Xiao na kung nagsasabi ba raw ito ng totoo. Sinagot siya ni Li Yun Xiao na na hindi na niya kailangan pang magpaliwanag dahil alam niyang mauunawaan naman ito ni Jie Rong at binigyan niya ito ng pansamantalang lunas sa kanyang sakit para mapanitili pa niya ang kanyang kamay ng ilan pang mga araw hangang sa makumplito niya ang mga ingredients. Matapos umalis si Li Yun Xiao, ay punong-puno ng galit si Jie Rong, at nag isip na agad ito ng paraan para makaganti. Sa kabilang banda, ang babaeng receptionist ay nagtungo sa isang second-class refiner, at sinabi na may isang bata ang naghahanap ng soul crane root at white phoenix dragon lotus. Nabigla ito sa kadahilanang ng ang dalawang sangkap na ito ay ginagamit sa pagpapataas ng level ng isang warrior. Tinanong pa ulit nito kung ano pa ang mga kasama sa listahan, at mas lalo itong nagulat dahil ang ilan sa mga ito ay hindi niya rin alam, pero malakas ang kutob niya na dito na ito'y hindi ordinaryong recipe at totoong lihitimo. Ang ilan sa nabanggit ay recipe na lubos na makakatulong sa pagpapataas ng antas ng isang warrior agad na nagbili ng second class alchemist na kapag si Li Shao ay bumalik ay agad na ipagbigay alam sa kanya. Si Li Yun Xiao ay naglalakad-lakad sa market at naghahanap ng paraan para mahanap ang ibang ingredients. Dahil batid niya sa kanyang sirini na labo itong mahirap para kay Jirong na hanapin lahat. At sa paglalakad niya ay naalala niya ang kanyang space ring at tinignan ang nilalaman nito. Sa lahat ng laman nito ay isa lamang ang nakakuha ng kanyang atensyon Ayon ay isang ordinary ngunit mabigat na espada, sa kanyang pagsusuri sa espada, ay naalala niya ang kanyang dating sandata, na kung tawagin ay Star Sword. Umalik na si Leon Shao sa kanilang paaralan, at sa di niya inaasahan, ay bigla siyang inatake ng kanyang kaklase, na agad naman siyang nakailag, nang biglang sumulpot ang dalawa niyang kaibigan para siya ipagtanggol. Nagpangbuno ang dalawang panig na nagresulta sa pagkabali ng buto ng isa sa kanyang mga kaibigan. Sa gitna ng diskusyon at alitan, ay biglang sumulpat ang isang babaeng kaklase. Na siya palang prinsesa ng kanilang bansa. Siya si Princess Chin Rokzo. Ipinagtango niya si Li Yun Xiao at binalaan ang kung sino man ang gustong manakit kay Li Yun Xiao na agad namang pag atres ng mga kalabang kaklase. Ngunit hindi sila pinayagang umalis ni Li Yun Xiao sa kadahilan ng gusto niyang ipaghiganti ang kaibigan niyang nabalian ng buto. Nagulat ang lahat sa inasta ni Li Yun Shao. Agad namang umatake, ang kalaban at sa hindi inasahang pangyayari ay natalo ito, nang walang kahirap-hirap at sa pinakapangit na paraan. Dagulat ang lahat sa nangyari, at napasigaw na lamang sa sakit ang kalabang kaklase. Hindi makapaniwala ang mga nakakita, at inisip na sinwert lang si Li Yun Shao. Nagalit ang isa pa niyang kalaban, at inilabas agad ang buo nitong lakas para atakihin si Li Yun Shao, at makapaghiganti. Sa dami nitong ibinato na atake, ay ni isa ay wala itong napatama, at gaya ng nauna, natalo rin ito sa pinakapanget na paraan. Hindi pa nakontento si Leon Shao at nilapitan sabay sinipa niya paulit ulit ito. Kahit ang mga nanonood na lalaki, ay ramdam kung gaano kasakit ang ataking ginawa ni Leon Shao. Ang mga kaibigan ni Leon Shao ay puno ng tanong kung sa paanong paraan nagawa ni Leon Shao Natalunin ng mga kalaban, gayong hindi naman ito naglabas ng chakra. Nag-alala naman si Princess Ruzu para sa kanya sa kadahilanang matagal nang may alitan ang pamilya ni Lian Xiao sa pamilya ng kalaban at baka maging rason ito para siya ay puntiryahin. Wala naman pakialam si Lian Xiao dahil handa siyang harapin lahat ng gulo na kakaharapin niya. Nag-usap-usap ang tatlo niyang kaibigan sa maaring pwedeng maging mangyari at ang pinaka-pinu-problema nila ay ang leader ng grupong kinabibilangan ng kalaban na si Lan Fei. Ito ay kilala bilang isa sa mga pambato ng paaralan, at isa rin sa malapit ng makatungtong sa level ng champion. Si Lan Fei ay lamang ng dalawang malaking porsyento kay Li Yun Shao sapagkat si Li Yun Shao ay hindi pa nakakapagbukas ng kanyang chakra, kaya hindi pa siya matatawag na warrior. Si Li Yun Shao ay hindi na nagsayang ng oras, at sinimula na ang pag-eensayo gamit ang Heavenly Tyrant Body Training Technique, na siyang pinakamalakas na body technique sa kasalukuyan, nagamit ng number one emperor sa buong mundo. Abangan sa susunod na kwento, bibigyan natin ng kunting detalye, ang nakaraang buhay ni Li Yun Shao bilang si Emperor Gu Feiyang. Kaya mag-subscribe at follow na para masubaybayan mo itong kwento.